nag-chopstick kasi hindi ako marunong mag-chopstick. Ito na lang gamit ko. Channel, it's me again, Poel. So, today guys, wala namang magawa sa buhay. Gumala sa mall, kakain. Ito yung mga kasama ko guys, yan sila. Ay, ganun? Ano order, beef? Beef, at saka pork. Ayun lang. Puno pa kasi guys. So, nakapila pa kami. Kinuha pa lang yung ano namin, order namin. So, ayan guys, puno pa sa loob. Siya po yung aming mayora ngayon. Yan. Mayora po namin yan.
Para mas madali. Out na. Yan. Okay naman, medyo matagal nga lang yung service. Yes. Ayang nagte-text, busog po ba? Yan po yung masipag na public servant. Parang dyan na yata natutulog sa kalsada eh. Ayan naman yung muse ng barangay. Yan, yan po yung muse ng barangay. So yun guys, hanggang sa muli. Sa kapag kainan tayo magkita-kita muli. Dito lang sa after namin kumain dyan, magsa Starbucks daw kami guys. Pampatunaw Starbucks. So yan. Tapos na kami maghalo-halo kay Kuya Jay. Starbucks naman ngayon. Starbucks, Starbucks. Guys, nandito kami ngayon sa may Starbucks kasi after kumain masarap magkape. Naghahanap kami ng 3-in-1 guys sa Starbucks. Wala silang 3-in-1. Paano nangyari yun? Diba? Nescafe yung hinahanap namin. Wala. Kaya mo, nandito ako ngayon guys. Yan. Ang haba pa ng pila. Ayun yung pila sa loob. Mamaya ng konti. Ito na guys. After 5 years, dumating din.